I remember before pa talaga, pag gusto ko na talagang matulog, parang hinahawakan ko yung payong. Hinahawakan ko yung payong. Good morning! Welcome back to our channel. So today ay meron tayong sit-down video and this is in collaboration with my friends here sa YouTube, Jezz Xiel and Amy and Anthony. So they will be filming a video that is similar to this and ilalagay ko yung mga links in the description box below para mapanood nyo rin after nyong panoorin tong video natin na ito. Jezz, Amy, and myself, baguhan lang kami dito sa YouTube. And now that our channels are starting to gain subscribers, gusto namin na ipakilala pa yung sarili namin sa inyo. So we decided na yung pag-uusapan natin today is kung ano yung buhay namin sa Pilipinas bago kami nakarating dito sa Australia. This way, you will get to know us more better and also it will keep our relationship stronger. If you would like to know kung ano yung buhay ko sa Pilipinas before ako nakarating dito, please keep on watching. Just a heads up, maybe medyo mahaba-haba yung video natin na to kasi alam niyo naman yung atin nyo, I love storytelling very much. Nai-enjoy ko talagang mag-share ng mga experiences ko. Kaya make sure that you grab your coffee, your tea, water, or any soft drinks dyan while you're watching this video. So I think lahat naman siguro sa inyo alam na ako ay isang Bisaya, Bisayang dako. So I was born in Linabo, Malaybalay, Bukidnon. Galing sa pamilyang magsasaka. So, yung mama tsaka papa ko, they are all farmers. We used to live a very simple life sa Bukidnon. And when I say simple life, literally simple life talaga. Wala kaming kuryente, so wala kaming TV, wala kaming linya ng tubig. And the only thing na meron kami noon is yung radyo, na baterya pa siya. And yung ginagawa lang namin pag yung pastime is yung nakikinig kami ng mga drama sa radyo or we're singing kasi pamilya namin ay singers, char. Hindi, kasi, di ba, wala kayong TV, wala kayong ibang libangan. So, meron kaming guitar. So, pag hapon na, everyone just gather around. Tapos, yung uncle ko, nag-start ng magtugtog ng gitara. So, yung bahay namin before ay napapalibutan ng mga palay, yung mga mais, yung mga sugarcane, yung mga katubhan ba. So, very far talaga kami sa lungsod. Kaya, very quiet yung pamumuhay namin doon. So, nasabi ko na nga, wala kaming linya ng tubig. And, yung tubig namin before is from ilog. Yun ba, nag-count me sa, sa gilid ng ilog. Tapos, yun na yung fresh water namin. Yun na yung iniinom namin. And pag naglalaba kami, kailangan pa namin i-carry sa ulo namin yung planggana na malalaki. Tapos sa ilog pa namin yun siya lalabhan. And sa ilog, guys, maraming mga linta. So, nakakatakot talaga. So, wala kaming mga laruan before. Yung mga laruan lang namin is parang yung umaakyat lang ng punong mangga. Kasi yung bahay din namin ay nasa ilalim ng punong mangga. Mahirap yung buhay namin doon, but not to the point na wala kaming makakain. Kasi alam nyo naman, pag nasa bukid kayo nakatira, you are very, parang abunda talaga sa fruit and vegetables, yung mga ganon. So, hindi ka talaga mawawala ng pagkain. So, yun na nga, hindi marangya yung buhay namin noon. However, masaya kami. And I'm very proud of that kasi masaya kami na buo yung pamilya namin and wala kaming sakit. Everyone was healthy. And para sa amin, yun talaga yung totoong kaligayahan. And then, one day, something unfortunate happened. Nag-El Nino sa amin and yung lupa talaga is nabiak-biak ba. So, mahihirapan na yung pamilya ko na magsaka. Kaya, pagdesisyonan ng mama tsaka papa ko na lumipat muna kami sa ibang lugar. So, that's when we moved to Balingasag. So, nagbago na yung environment but we started to adapt yung bagong buhay sa bagong lugar. And dahil nga iba na yung environment nga doon, so, hindi na magsasaka yung pamilya ko doon kasi wala namang sasakahin sa sa Balingasag. So, yung trabaho ng tatay ko then is matadero. Kasi may mga kapatid yung tatay ko sa Balingasag din na yung trabaho nila matadero. So, yun din yung naging trabaho ng tatay ko. Pinagpatuloy namin yung simpleng buhay. But then one day, may nagbago. Like, yung
tatay ko na hindi umiinom na. Yung tatay ko na hindi nagsisigarilyo na. And worst pa nun is, nag-start na siyang mambabae. Ewan ko kasi siguro nabaguhan siya sa parang bagong environment ba. Kasi 'di ba sa lugar namin sa Bukidnon, very simple life lang talaga. Walang mga clubs, walang mga ganun-ganun. So, pag hapon na, pasok na sa bahay, wala na, yun na, time na for the family. But dahil nga nag-move kami sa ibang lugar, sa lugar namin ngayon, meron ng mga videokihan, yung mga ganon. Kaya nag-change talaga yung buhay namin. Ipupush lang natin yung fast forward button, guys, para hindi masyadong humaba yung ating story. I was around 9 or 10 years old nung iniwan kami ng tatay ko for another woman. And, ay nako, sabi ko sa sarili ko before ko i-film tong vlog na to na ayokong umiyak kasi minsan nakakahiya naman na parang humaharap ako sa inyo tapos paiyak-iyak ako. But minsan pagpasensyahan niyo na kasi minsan hindi ko mapigilan yung emosyon ko, lalo na ngayon na parang pinag-uusapan natin yung previous life ko. And ito na nga, parang nakakalkal na lahat yung mga pangyayari before. So, as mentioned, iniwan kami ng tatay ko for another babae. And, although, iniwan kami ng tatay namin noon, pero hindi niya kami pinabayaan sa yung mga pangangailangan namin sa paaralan, sa bahay. Binibigyan pa rin naman niya kami ng mga bagay na kailangan namin. Kasi before, hindi ko naintindihan I was too young then, and ngayon pinag-uusapan natin, parang bumabalik yung sakit na before hindi ko na-feel, parang hindi ko talaga siya medyo na-feel kasi sobrang bata ko pa noon nung iniwan kami ng tatay ko. But ngayon lang ang naiisip ko ay yung nanay ko. Yun bang paano nagawa ng nanay ko na itaguyod kaming lahat by herself? Yung wala siyang katuwang kasi iniwan siya. Kasi sabi ko no, iniwan kami siguro. Hindi kami iniwan mga anak kasi sinusuportahan pa rin yung mga pangailangan namin. Pero yung nanay ko ba, kasi ngayon na may asawa ako, ngayon ko lang na-feel na it's very important talaga na may katuwang ka sa buhay. And pag naisip ko na yung nanay ko before, iniwan ng tatay ko, tapos ginawa lahat ng nanay ko para hindi magkawatak-watak yung family namin. Kasi kahit na umalis yung tatay ko, yung mama ko talaga is nagsipag, and yung ginawa niya, naglalako siya ng mga kakanin sa paaralan namin. So, yung mga puto, suman, tira-tira, yun yung binibenta ng nanay ko. Kasi nga hindi umuwi yung tatay ko sa amin. However, pag nasa paaralan ako, dun lang pinapadala ng tatay ko yung gatas, yung bigas, yung mga pagkain namin sa bahay kasi nga hindi na siya umuwi. Yung mga time na yun, naaalala ko na may mga lalaki rin na gustong i-pursue yung nanay ko. Kasi kahit iniwan ng tatay ko yung nanay ko, maganda din naman yung nanay ko. Pero ewan ko sa tatay ko, medyo nadala lang siguro siya ng, ewan ko, I seriously don't know the reason why ginawa niya yun. May mga lalaki na pumupunta sa bahay, parang gusto nilang yung bisitahin yung nanay ko. And naaalala ko pa talaga ngayon, parang nagpa-flashback siya na minsan sa labas, sinasabi ng lalaki na gusto niyang manood ng sine kasama yung nanay ko, gusto niyang dalhin yung nanay ko dito, dalhin yung nanay ko doon. Pero yung sabi talaga ng nanay ko sa kanila, no, maybe there's, I don't know, 1, 2, maybe 3 siguro sa kanila. Sabi ng nanay ko sa kanila, ay nako, kalimutan nyo na yan. Yung oras ko, ilalaan ko na lang sa mga anak ko. Naaalala ko pa talaga yun. Very fresh pa talaga sa aking isipan. So, kasi nga wala yung tatay ko sa amin, yung bahay namin, alam niyo, yung mama ko lang talaga yung gumagawa. Kasi yung bahay namin before, wala pa siyang kusina, and malapit siya sa dagat. Yung ginagawa namin ng mama ko, pumupunta kami sa mga kakahuyan, and kumukuha kami ng kahoy kasi wala naman kaming pambili ng mga yung kahoy. So, si mama ko lang talaga yung gumagawa ng kitchen namin. And alam niyo, super galing ng mama ko kasi parang nag-style-style pa rin siya. And para cute pa rin tingnan yung bahay namin kahit sobrang liit lang. Naaalala ko pa nun yung bahay namin tuwing umuulan. Ay nako,
pag umuulan siya, naalala ko yung ginagawa namin, yung banig. Alam niyo yung banig, yung mat? Nilalagay namin siya sa ibabaw ng lamesa. Tapos, kaming lahat, nasa ilalim kami ng lamesa. Kasi pag umuulan din sa loob ng bahay. Wala kasing anong tawag dito? Alkuba, yung ganyan. Wala kaming ganyan before. Kasi yung bahay namin is sobrang simple lang talaga. Kaya pag umuulan, naku, bumabaha sa loob ng bahay and hindi kami makakatulog kapag umuulan. And I remember before pa talaga, pag gusto ko na talagang matulog, parang hinahawakan ko yung payong. Hinahawakan ko yung payong. Ala, uy, nagmuang. Ang sakit-sakit pala, uy. Ngayon, pasensya na talaga, guys. Parang, nagpa-flashback kasi yung mga pangyayari sa buhay ko noon and very grateful lang talaga ako ngayon. Kaya siguro ako naiiyak. Ang hirap-hirap ng buhay talaga before, guys, sa Pilipinas. Anyways, pag umuulan siya, naghahawak ako ng payong sa loob ng bahay para makatulog kami. Kaya doon, nagsimula akong mangarap. Sinabi ko talaga sa sarili ko na ayokong pagdaanan ng mga kapatid ko yung napagdaanan ko. Kasi alam ko kung gaano kasakit and gaano kahirap. Kaya ngayon na nasa sitwasyon ako na naalagaan ko sila, yung naibibigay ko yung mga pangangailangan nila. And yun yung naging promise ko sa sarili ko na kahit kailan, kahit anong mangyari, hindi ko pababayaan yung pamilya ko. Tapos fast forward na naman tayo sa nung nag-high school ako, the same situation pa rin. Wala pa rin yung tatay namin sa amin. Nandun pa rin siya sa babae niya. And the thing that was very painful is that yung pinalit ng tatay ko sa mama ko is pinsan ng mama ko. So, very lang talaga, no? Very masakit lang talaga kasi it's already masakit na pinagpalit ka, pero yung pinalit sa'yo, pinsan mo pa, it's more painful. Pumupunta ako sa school, tapos sa hapon, kailangan kong hanapin yung tatay ko kasi kailangan namin ng bigas. May baon naman ako before kasi yun nga sabi ko, kahit iniwan kami ng tatay ko, binibigyan niya pa rin kami ng mga pangbaon namin para may pang snacks kami sa school and also may pang pliti sa motorela. But before, guys, kasi yung tatay ko nagtatrabaho siya sa palengke, 'di ba? Kasi matadero nga siya. So after ko sa paaralan, pumupunta ako sa palengke para hanapin yung tatay ko kasi manghihingi ako ng bigas and also yung mga project ko sa school. Naalala ko before may 2 pesos ako. Tapos sabi ko, sasakay kaya ako ng motor papuntang market o ibibili ko ng pagkain. Kasi gustong-gusto ko talaga yung siga and muncher and safari before. Sa mga batang 90s, alam nyo yan. And yung ginagawa ko, naglalakad ako papuntang palengke. Pero habang naglalakad ako, kumakain ako ng siga tsaka safari. Kasi yung pampliti ko sana ng motorela ay binili ko ng pagkain. Anyway, sinahanap ko yung tatay ko sa market. Kasi yung tatay ko, labas-pasok yan siya sa market kasi parang ahente din siya ng mga baboy, ng mga baka, ganyan. And my one day before na naalala ko talaga, nung dumating ako sa market, medyo late yung pagkadating ko doon kasi naglakad nga si ate nyo. And pagkadating ko doon, yung tatay ko, yun yung pagkasakay niya sa sasakyan kasi malakad siguro may kukunin silang baboy. Napas ko yung sinakyan ng tatay ko kasi kailangan nga namin ng bigas yung gabing nun kasi wala kaming dinner. Sobrang sigaw ako ng sigaw na pa, ganun. Pero hindi niya ako narinig, guys. Alam niyo, hinabol ko talaga yung sasakyan. Mga ilang mga ilang kanto din yung habol ko ba na kasi kailangan ko talaga ng bigas. Tapos pag umalis na yung tatay ko, paano na yun, 'di ba? Kaya hinabol ko talaga ng hinabol. Alam nyo, hindi niya talaga ako narinig. So, yung ginawa ko, bumalik na lang ako sa market. Tapos, hinintay ko na lang siya doon na makabalik siya doon sa amo niya para, manghingi nga ng bigas tsaka ulam. Very late na nung nakauwi siya sa palengke. Kaya, nun guys, umuwi ako ng bahay, mga 9 o'clock na siya ng gabi, nakauwi ako ng bahay, nagbitbit ako ng 2 kilong bigas pa. Tapos, doon lang kami nakakain ng hapunan, guys, kasi noon lang ako nakauwi, 9 o'clock ng gabi ako nakauwi. So, 9 o'clock na rin kami naghapunan kasi
hinintay pa yung bigas. Tapos before kasi, yung bahay ng tatay ko before, kasama yung kirida niya, hindi masyadong malayo sa amin. So, minsan, alam nyo yung ginagawa ko, pag galing ako sa paaralan, minsan dumidiretso ako sa kanila at sa bahay ng, ng kabit niya. Tapos, doon ako humihingi ng, ng kanin, tsaka, yung mga pang, namin sa school ba, pang, mga project namin sa school, doon ako humihingi sa kanya. And yung kirida naman ng tatay ko, bumibigay naman siya kasi, yung tatay ko, iniiwan naman niya sa babae niya yung pera. But, alam niyo yung, parang naisip ko ngayon ba, ano ba yung buhay ko noon sa Pilipinas? Like, ewan ko talaga, parang drama lang ba? Parang MMK lang. Pero para sa akin guys, saludo talaga ako sa nanay ko. Like, salute, 2 kamay pa na salute sa nanay ko kasi, ewan ko, like, santos, siguro niya akong mama. Like, pagkagawan ko itong mama ko ng rebulto kasi very, talaga, anong tawag dito? Parang mapagkumbaba. Like, lahat na siguro ng mga positive words na maisip ko, yun yung nanay ko. Mapagbigay kasi binigay ngayon yung tatay ko sa ibang babae. At sobrang mapagmahal talaga. Like, seriously, noon, kahit na yung tatay ko iniwan kami, minsan umuwi siya sa bahay para bisitahin kami. Ako naman, nagtatago ako kasi parang yung loob ko, bakit kami iniwan ng tatay ko? Yung naalala ko lang talaga na sinasabi ng nanay ko sa akin na huwag kang magtago, harapin mo yung tatay mo kasi kahit ano man yung ginawa ng tatay mo pa rin yan. Kaya huwag mong walain yung respeto. And ngayon iniisip ko ba na sobrang respeto namin sa tatay ko, pero saan yung respeto niya sa amin? Yung respeto niya sa nanay ko, pero yung nanay ko always pa rin sinasabi na respeto niyo yung tatay niyo kasi kung wala yung tatay niyo, wala rin kayo. Ewan ko talaga sa nanay ko, ma, kung nanonood ka nito, kasi alam ko nanonood ka palagi ng mga videos namin. Maraming salamat kasi sa lahat ng ginawa niyo sa amin na kahit mag-isa ka lang na pinalaki kami, pinalaki nyo pa rin kaming mabuti na mapagmahal at maalalahanin ng mga anak. Kaya maraming salamat talaga sa iyo, ma. I love you very, very much talaga. Tapos naaalala ko pa noon na pag weekend, yung mama ko nagluluto siya ng ulam and yun yung nilalako namin sa lugar namin sa waterfall. Yung mga taga-waterfall na nanonood, alam nyo yan kasi before nagbibenta kami ng mga yung tinain ng baboy kasi yung mama ko kasi very yan siya, magaling yan siyang magluto, kaya yun yung ginagawa namin. Tapos yung sister Mimi ko, siya yung naghahawak ng pitsil na may tubig, na may din yung may pang sandok ba. Naranasan ko na nung high school ako, nagdadala pa ako ng mga puto sa paaralan. I remember I was 3rd year high school noon, nung nagdadala ko ng puto, tapos yung teacher ko ay nagagalit kasi nagdadala din siya ng mga binibenta niyang snacks. Parang kompetensya niya ako ba, kaya hindi siya happy doon. But para sa akin, yung sa akin ay bigas-bigas lang ba. Kasi 30 pieces lang naman na puto yung dinadala ko, tapos 1 peso each. So 30 pesos lang yun. So 1 kilong bigas na yun before. And my teacher ako noon na sinasabi niya, oh Jovelyn, nag-absent ka na naman kasi naglanggi ka daw. Alam niyo yung langgi guys, yung mag-harvest ng mag-harvest ng mais. Tapos totoo naman talaga guys, nag-absent ako before kasi pag nag-aral ako ng high school, wala talaga akong bagong mga uniform. Lahat bigay lang talaga. Yung mga pambaba, bigay lang talaga. Tapos yung white sa taas, yun yung medyo meron akong bago. Kasi pag ting-ani na siya, pumupunta kami ng nanay ko sa Bukidnon. Kasi yung mga kapatid ng nanay ko, nakatira sila sa Bukidnon. Kasi nang nag-move kami sa Balingasag, hindi sila nag-move. Doon pa rin sila sa Bukidnon. So they are all magsasaka din. And then pag pupunta ako doon, tumutulong ako sa mga tiyuhin ko, tsaka sa mga tiyahin ko. And then, pag nakauwi kami ng Balingasag, pinapadalhan nila kami ng bigas and also binibigyan nila ako ng mga pang-uniform ko. And yung antilingling ko, binibilhan niya ako ng mga, yung bag sa school, tapos yung mga notebook. Kaya maraming salamat And, yung mga tiyuhin ko, yung nagdadaro sila ba, yung kita nila sa daro, binibigay nila sa akin para makabili ako ng uniform ko. Kaya kung anong meron ako ngayon,
hindi ko pinagkakait sa kanila. Like, parang Christmas, yung ganun. Pinapadalhan ko rin sila ng kahit konti. Yun bang pang loaf bread, pang peanut butter, ganun. Kasi hindi ko makakalimutan yung mga bagay na ginawa nila sa akin. Kaya kahit ginawa yun ng tatay ko sa amin, parang nandun pa rin yung pagmamahal namin sa kanya. Yung pagmamahal ko sa tatay ko nandun pa rin kahit na ganun yung ginawa niya sa amin. Naalala ko pa noon guys, like seriously, pag umuwi siya ng bahay, lasing siya, and kami ng nanay ko tsaka ng mga kapatid ko, doon kami natutulog sa loob ng kanipaan. Alam niyo yung kanipaan? Sobrang madaming mga insects doon, but kasi nga natatakot kami sa tatay ko noon, nalasing siya kung umuwi, doon kami natutulog. Minsan sa ibang bahay pa kami makatulog. Dahil sa nanay ko, sa sobrang bait ng nanay ko, kahit ginawa yun ng tatay ko sa amin, nandun pa rin yung pagmamahal ko sa tatay ko. Like, hindi ako ni konting sakit ng loob. Hindi ako nagtanim ng sakit ng loob sa tatay ko. Kasi, yun yung palaging pinapaalala ni mama sa amin na kahit nga daw nagawa yun ng tatay ko, sana hindi daw mawala yung pagmamahal at respeto namin sa kanya. Kaya lumaki kami na ganun. So, fast forward tayo. Umuwi na yung tatay ko sa amin ngayon kasi yun na nga yung sabi nila, 'di ba? Sa haba-haba man ang posisyon, sa simbahan pa rin yung tuloy. Sobrang sakit ng nakaraan namin. I'm still very happy na ngayon, dahil sa nanay ko, dahil sa sakripisyo ng nanay ko, naging buo kami ulit. Kaya guys, hindi ko kinakahiya kung saan man ako nanggaling. Kasi, kung ano man ako noon, yun yung dahilan kung bakit naging ganito ako ngayon. Naway naging inspirasyon yung istorya ng buhay ko sa karamihan. Ang masasabi ko lang talaga ay mangarap ka. Sabayan mo ng tiyaga at pananampalataya sa Diyos, and paniguradong mararating mo yung mga bagay na gusto mong marating. Huwag mong hayaang i-define ng nakaraan mo yung pupuntahan mo. Do better for yourself. Hindi lang para sa'yo, kundi para rin sa mga taong mahal mo. Hanggang dito na lang siguro muna tayo guys, kasi I think mahaba-haba na siya. We will do another storytelling next time. Maraming salamat sa paglaan nyo ng oras para panoorin tong video na to. And sana ramdam nyo na appreciate ko yung suporta nyo. Kaya maraming salamat sa walang sawang suporta. And that brings us to the end of this video guys. I hope that you enjoyed and I hope that you found it very inspirational. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also hit that subscribe button to be a part of this family, and I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!